Ang nakakaawang sitwasyon ng sikat na aktor na hindi alam ng karamihan, narito ang buong detalye. Bukod sa kanyang pamilya, humuhugot din ngayon ng lakas ng loob si Tanya Bautista sa mga kaibigan ni Vong Navarro pati na sa mga dating karelasyon nito. Todo ang pasasalamat ni Tanya sa mga ina ng dalawang anak ng TV host comedian dahil buong buo ang suporta ng mga ito sa kanilang pamilya sa gitna ng kinakaharap ng kaso ni Wong Navarro. Sobrang supportive nila. Alam mo, para kasi kaming family eh. So syempre, may time na mas focus ako kay Wong. Ang pahayag ni Tanya nang makausap na ilang ang members ng entertainment media kamakailan sa mga hindi pa nakakaalam ang panganay ni Vong Navarro na si Ice ay anak niya sa kanyang ex-wife at dating aktres na si Bianca Lapus dahil ang pangalawa niyang anak na si Frederick ay anak niya sa isang non-showbiz girl. Pagpapatuloy pa ni Tanya talagang inaano nila, huwag kang mag-alala, the boys are okay, ganyan sila talaga constantly, chinecheck kami. Kahit daw ang mga kasamahan ni Wong sa It's Showtime ay nakasuporta sa kanila, yung messages nila ipinaparating nila through me. Very supportive sila. Minsan nga, alam mo yung ramdam mo sa kanila na hindi nila alam kung anong klaseng words ang ipapadala nila that may comfort me. Pero, yung simpleng prayer for that, isi-send lang sa'yo. Alam mo na yon lang pala ang kailangan mo for that day, sabi ni Tanya. Natanong din siya kung kumusta ang unang gabi ni Vong sa detention cell ng National Bureau of Investigation. Sabi niya, at least, yung mga nagpasify sa akin kasi sabi niya okay naman, mababait naman sila dito. Pero syempre, hindi ko na alam yung hitsura at ang sabi niya, pinapasaya raw siya ng mga kasama niya roon. Sabi niya, hindi ko kayang maging komedyante ngayon. Anitanya, Tanya, natuluyan ng napaluha. Kaninang umaga, alam mo, wala. Ano siya eh? Makikita mo talaga sa mukha niya. Tsaka yung bagsak. Pinipilit niyang kumain. So yung visit ko sa kanya kasi nga, parang nagka-catch up kayo kailangan ko siyang i-update in terms of yung mga ano sa case. Sobrang ang dami niyang tanong. Kumusta si Ice? Kumusta ka? Yung mga ganon. Tapos gusto mong kwentuhan bigla ng mga light naman kasi masyado nang bumibigat. Tapos ayon umandar yung oras na kailangan ko ng kung kailangan ko nang umalis. Sobrang hagulhol na siya. Ang sabi pa ni Tanya habang lumuluha dugtong pa niya, sobrang emosyal na niya, dinig ko talagang humagulhol na siya, kasi yun na, tapos yung parang yakap niya, first time yung ganun, kasi nga, mag-isa siya, sabi ko nga sa iyo, bumabalik na naman yung trauma niya, patuloy pang sabi ni Tanya, sabi niya, humuhugot siya ng lakas sa akin. Pero sabi ko, mali, baligtad. Ang nakikita kong lumalaban ka, mas lalo akong tumatapang. Kaya sabi ko, huwag kang bibigay. Mas mahirap lang ngayon kasi hindi ko siya kasama. Sabi pa ng Mrs. Nivong aminado si Tanya Bautista Navarro na may takot siyang nararamdaman para sa siguridad ng kanyang asawang si Vong Navarro. Sa unang pagkakataon ay humarap sa media ang asawa ng It's Showtime para ibahagi ang kanyang saloobin sa kasalukuyang pinagdaraanan nilang pamilya ukol sa kasong isinampa ni Denise Cornejo sa kanyang mister. Di ko alam kung paano nila patutunayan tong sinasabi nila and then suddenly my reverse saad ni Tanya. Inakala rin niya na tuluyan na ngang magtapos ang kaso ngunit kahit na ganoon ay buo ang kanyang loob na ilaban ang karapatan ni Vong na na makapag-bail kahit na non-vailable ang kaso nitong rape. Bakit kasi may rape? Lahat ng ebidensya ibinigay namin. Consistent si Bong sa kwento niya since day one. So hindi ko alam kung anong nakikita nilang probable cause. Pagpapatuloy pa ni Tanya. lahat pa niya, natatakot raw siya sa naging hiling ni Denise na dapat raw ay ilipat sa Tagig City Jail si Bong na kasalukuyang nasa kustodiya ng National Bureau of Investigation. Of course, that's very scary kasi treat yon sa buhay niya Diritsahang sabi ni Tanya. Dagdag pa niya, right now ang worry ko ay yung security for Vong. Yun na lang, nandito na kami so lalaban kami. At alam ko mapapanalon natin to but for the meantime, at least yung security niya. Natatakot ako for him pag nailipat siya sa tagig. Ani Tanya, sinusubukan niya na maging matatag at malakas para sa kanyang asawa. Nagpapasalamat rin siya sa lahat ng mga nagpapakita ng suporta sa TV host comedian minsahi pa niya para sa kampo ni Denise, ang gusto ko lang sabihin, alam naman nila kung ano ang totoo. Alam nila, so sa akin, may kasalanan si Wong. Sa akin, inamin niya iyon mula noon. So sa akin siya, may atraso. Pinatawad ko iyong tao and for the last 8 years, bumabawi siya. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto nyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang i button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang isyo. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito よいしょ。